Alam niyo kung bakit? Dahil lang sa napakalakas ng kanyang grupo dito sa Baguio at sa Cordillera. Ayan, si Tony dito. And at this point, I would like to reiterate yung pasasalamat ko kay Veronica, kay Flor, and of course, yung bagong emerging superstar ng Forever Living Philippines. Yan ay wala ba? Kundi si Hero Latonio. Palakpakan natin si Hero. Hero, ano na? Ano si Hero? Okay naman, Hero. Yung masyadong low profile si Hero. Yan ang mahusay na low profile, pero trabaho ng trabaho. At dyan niya makikita ang sekreto. Nakita niyo sa video ng sekreto, maraming events, maraming activities, maraming meeting, at maraming kausap ng mga tao. Tao ang sekreto dito. At yan pinakita ni Hero, pinakita ni Veronica. Ang kailangan natin, warm bodies. Sapagkat ang negosyo ito is lots of people ordering a little bit. Kailangan maraming tao. Hindi yung baliktad, maghahanap ka ng mga mayayaman, bibili ng marami. Hindi, kailangan maraming tao. Mahirap pagtagumpay dito pag kulang ang tao mo. Kaya yan ang sikreto dito. At kita-kita natin. I hope Hero won't mind, no? Ngayon si Hero, isa sa mga pinaka-successful na distributor sa Forever Living Philippines ngayon. Parati ko sinasabi sa mga tao, sumama kayo sa Forever. Pakinggan nyo ang tinuturo namin. Pakinggan nyo, sundin nyo ang tinuturo namin. And I assure you, pag sinunod nyo ang tinuturo ng Forever Living, yung mga nililecture namin, in 1 year's time, kayang-kaya mong kumita ng at least 50,000 pesos a month sa Forever. Sabi nila, baka kailangan mayaman ka para magtagumpay ka, para magsimula. O kaya kailangan mataas ang pinag-aralan mo. O kaya kailangan ang dami mo ng mga negosyo para magawa mo yan. Pero ngayon, one of the biggest living proofs that the system is working. Yung system ng Forever Living ay nag-work. Ayan, si Hero. Palakpakan natin si Hero. Simpleng tao. Palagay ko, walang pwede magsabi na nagsimula sa ng mayaman. Bouncer. Hindi mo naman siguro dinadaan sa sa pwersahan. Hindi naman siguro, no? Hindi santong paspasan, santong dasalan ang ginagawa ni Hero. Palakpakan natin si Hero. Kaya, andito kami. Kaya sabi ko, mag-celebrate tayo ng first anniversary ng Success Journey Team. Ang sabi niya, doon lang sa Metro Manila. No, sabi ko, gusto ko bumalik tayo dito sa Baguio. Sapagkat dito tayo pinanganak, dito tayo mag-celebrate ng ating first anniversary, at gagawin ko ito para magpasalamat sa inyong lahat dito sa Baguio, dito sa Cordillera. Hindi sa inyo, ay hindi magiging malaki ang Forever Living. Of course, andyan pa yung ibang grupo. Biro nyo, Laguna, Quezon, Cavite, Batangas were hard-hit provinces. Tinamaan ng isang araw lamang ng Glenda. But in spite of that, tingnan nyo kung gaano sila makiisa. Kahit na binagyo sila, at dito ang grupo sa pamumuno ni Rap Isora. Palakpakan natin si Rap Isora. Thank you. Ang maraming iba rito. In fact, I understand, marami kami mga leader na nandito kahapon, kaya lang iba umuwi. Dahil siyempre, nagpunta sila rito, pero kailangan bumalik nila. Yung iba nakatira sa Cavite, medyo tinamaan yung mga bahay nila. They went out of their way para magpunta dito, makiisa sa inyo sa training, pero kailangan bumalik sila. Palakpakan natin yung mga nandito kahapon, pero kailangan bumalik. Sino mga, sina Levi, sina Vicky, yun, palakpakan natin yung grupo na yun. At dito naman, siyempre, dito mga taga Metro Manila, malalakas na grupo ito. Ayun, sinisindihan na ang ating, ba't ang daming kandila niya? 1 year pa lang tayo ba? Ha? Networking daw yan. Networking. Tama. Tama. Para makita ang networking, isa lamang ang sindihan mo.
Ang isang kandila, isang sisindihan mo, sa pamamagitan ng isang kandila na yan, masisindihan yung iba pang mga kandila. Yan ang sekreto ng networking. So, muli. At syempre, andito, nakita nyo rin kung gaano ang energy niya. Nagsayaw ng lahat ng klaseng sayaw. Andito ang ating dating managing director, ang ating ina. Mahal na mahal siya, mahal na mahal niyo siya, at mahal na mahal niya kayo. Nati Goles. Blooming na blooming. Gusto mo malaman kung yung sekreto niya, kung bakit blooming na blooming siya? 50% Forever Living Products. Siyempre, 50% Roy Goles. Okay. So ngayon, hihiling namin sa inyo, makiisa tayo dito sa official celebration natin ng ating first anniversary sa pamamagitan ng pagsisindi ng ating kandila, ng ating first anniversary birthday cake. Maraming salamat! Thank you so much! Actually, maraming salamat sa inyo for this very successful mega season here in the Cordilleras.